Hello, goodizens! Welcome to another episode of Goody Yaris' Point of View, where we talk about the real, sometimes hard to swallow truths na related sa buhay Pinoy. For today's episode, medyo seryoso ang topic natin, pero marami ang makaka-relate. It's about that moment when your parents dahil tumatanda na o dahil may emergency are no longer able to financially sustain the family. And guess what? Sa panganay madalas napupunta ang pressure para maging breadwinner. Pero wait lang, bakit nga ba ganito ang nangyayari? Is this fair na sa isang anak lang ang responsibility? Sa maraming pamilya, parang automatic na kaagad na kapag ka, sa iyo ang responsibility. Madalas natin naririnig, ikaw ang panganay, ikaw ang masatanda, so ikaw dapat ang sumalo ng obligasyon. Familiar ba? Pero ano nga ba nangyayari gigi nito? Yung panganay, nagiging stressed nawawala yung time para sa sarili at minsan pati pangarap na po-postpone. And don't get me wrong, being the eldest has its perks. Pero pagdating sa financial responsibilities, napakabigat niya talaga. Lalo na kung ikaw pa lang ang stable financially among your siblings. Nakakapagod ito physically, mentally, and emotionally. Kaya marami rin panganay ang hindi maabot agad ang kanilang sariling goals. Kasi iniisip muna ang pamilya bago ang sarili let's be real, hindi naman madali maging breadwinner. Maraming expectations, hindi lang from your family, pero pati na rin sa society. Kapag panganay ka, parang normal na lang na ikaw ang magbibigay ng pera, tutulong sa mga astusen at sa salo ng responsibilities. Kaya nga minsan may mga nagtatanong, tama pa ba ang ganito? Dapat ba talaga sa panganay lang lagi ang may pressure? Well, From my point of view, hindi dapat isang tao lang ang nagdadala ng lahat ng ito. Ang reality na buhay ay hindi dapat iisa lang ang magdala ng financial burden ng buong pamilya. In fact, mas logical in fact kung lahat ng capable na anak ay tumulong. Bakit ko sinasabi na dapat lahat ng anak na capable mag-contribute ay tumulong? Kasi mas magaan kapag hati-hati ang responsibility, di ba? Hindi dapat porket panganay ka, ikaw na lang ang go-to person for all things related to family finances. This is a family matter. Kaya dapat family effort din. Kung meron kang mga kapatid na nagtatrabaho na, kahit maliit o malaki ang kita nila, they should contribute. Hindi excuse ang kasi mas matanda ka or... Kasi mas malaki ang sweldo mo. We all have a responsibility to our family, but it shouldn't be shouldered by just one person. Mas magaan ang buhay kapag hati-hati ang trabaho, di ba? Same logic applies sa pagiging breadwinner. Kung may apat kayong magkakapatid, imagine kung lahat kayo nagko-contribute, kahit maliit man o malaki. Hindi lang mababawasan ang presyo sa panganay, pero pati yung overall well-being ng pamilya mas gaganda. Plus, lahat kayo may say sa decision ng pamilya kasi lahat kayo involved. Kung capable ang iba mong kapatid, bakit hindi sila tumulong? Kung mas maliit ang kita nila, okay lang. Ang mahalaga, may ambag sila. It's not about how much you earn. It's about how much you can help. In fact, it encourages teamwork and mas magandang family dynamic kapag magandang understanding. Now, hindi lang naman financial support ang usapan dito. Kasi kasama sa pagiging breadwinner, yung mental and emotional burden. Imagine being the eldest or the only breadwinner na nagdadala ng lahat ang stress ng pamilya. Hindi biro yun. Kaya nga dapat, emotionally and mentally, magkakapatid din dapat ang nagtutulungan. Simple gesture of support like checking in on each other, helping with daily chores, or just being there to listen can go a long way. Being a breadwinner is more than just giving money. It's also about emotional resilience. Kung lahat kayo may ambag, mas magaan emotionally ang joining ng bawat isa. Kaya sa totoo lang, teamwork is the best approach to dealing with these responsibilities. So, mga good reasons, yun ang point of view ko. Hindi dapat sa panganay lagi ang pressure at hindi rin dapat isang tao lang ang breadwinner. Kapag lahat ng capable na anak tumulong, mas magiging magaan ang buhay para sa lahat. Kung kayo ba ang breadwinner sa inyong pamilya, ano ang experiences nyo? Gusto kong marinig ang kwento nyo. How are you surviving this burden? Share your stories below and let's start a conversation. Alam ko marami sa atin na nakaka-relate. Kaya huwag kang mahiya. Comment down your experiences and let's learn from each other. And of course, don't forget to share this video with your friends, especially sa mga breadwinner out there. Let's spread the word na hindi kailangang solo-solo ang bigat. Follow and subscribe also to our social media platforms for more conversations like this. See you again in the next episode of Good Yaris Point of View. Salamat, Good reasons.